my channel. You love cars, DIYs, and anything car related. Please consider subscribing and check out my playlist. Okay guys, so ito part 2 to ng video nung pag-alis ng rear tail light assembly for Toyota Rush. Ngayon naman aalisin natin yung rear door trim para ma-access natin yung reverse light ng Toyota Rush. So para sa DIY na to guys, medyo mahirap siyang gawin. Kailangan nyo ng prying tool tsaka clips para sa sa rear door trim. Kasi kahit gamitan nyo siya ng prying tool guys, hindi maiiwasan na mabasag yung clips, yung ulo mismo ng clip, hindi maiiwasan. So kailangan nyo ng clips na pangpalit. Meron naman siyang sa mga instance, meron namang clips na hindi nababasag, pero para nga maganda yung fittings pag pinalik nyo yung rear door trim nyo, mag-ready na rin kayo ng clips. Okay? Okay guys, so nag-start na ako mag-pry ng trim. So naalis ko na yung clips dito sa harap. Ang ginawa ko lang guys is, so dito kayo mag-start sa pinakasulok. I-pop nyo lang ng gamit yung hand. Tapos pag naaabot nyo na yung lock ng trim, saka nyo siya i-pry palabas. So, okay guys, so andito na tayo sa sulok. So alamin nyo guys kung saan pa paikot yan basically. Okay, good. Okay, so actually pag natanggal nyo na pala yung clips dito sa side na to, pwede nyo na lang siyang ilahin by hand. Yun yung gagawin natin. Yan. So, expect nyo na guys na meron talagang babasag na clips. So, kung ilan yun, mamaya bibilangin natin guys. Okay? Okay, good. Pati na lang. Meron na lang dalawa dito guys na matigas dito. So, dahan-dahanin nyo guys kasi baka yung pinagkakabitan naman sa door trim ang umigay. Sana lang guys. Good. So, ang buo guys ay papakita ko sa inyo guys. So ang buo ay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. So 10 clips yung buo in total. Meron tayong naiwang clips na 1, 2, 3, and 4. So, 4 na clips guys yung naiwan. Which is, ito yun guys. Ito. So, 1, 2, 3, 4. So, 4 na clips lang yung kailangan natin palitan. Okay? So, sa mga nagtatanong, ito guys yung reverse light switch. Ayan. So, just in case na busted or gusto nyo mag-upgrade to LED, ayan. Ito lang yung, ganito lang yung gagawin nyo. Ilan ba? 1, 2, 3, 4. 2, 3, 4, 5. Tama. 5 clips guys. Total. So, actually, ito, buo pa.
Pero pingis yung kalahati. So, palitan na rin natin. Okay. So, ngayon, para malinis tingnan, aalisin muna natin yung mga natitirang clips. Yan. Para makita nyo rin. So, titingnan natin kung kakayanin ng ating prying tool. Matanggal itong mga clips na to. Kung hindi, gagawin natin ng long nose. Hindi na kumakapit yung prying tool natin. So, pagka ganito guys, na wala na yung ulo, long nose pliers ang kailangan gamitin. So, kunin muna natin. Okay guys, so, ito yung pliers. Kaya natin kumamit. Kaya natin alisin yung na yung portion of clip. Hopefully. Good. Ayan. So, ganun lang gagawin natin dun sa mga natitirang clips. Okay guys, so naalis na natin yung 5 clips dito. Ngayon, hindi lang guys yung reverse light yung ma-access nyo dito Syempre, just in case na hindi bumubukas yung rear door nyo, electronic na rin kasi, diba? So, pag tinanggal nyo yung door trim, pwede nyo makita kung gumagana ba o hindi. Tapos, yung plate, yung ilaw ng plate number, ma-access nyo rin dito, guys. Pati yung wiper motor, eto, wiper motors para sa rear window, and basically yung wirings, tapos yung defogger, yan, yung wiring ng defogger kasi dito yan naka-wire, kumbaga yung supply niya, kabilaan, diba? So, nandito rin yung harness, and that's it. So, marami kayong ma-access pagka tinanggal nyo yung door trim. Okay guys, so, nilagay ko na yung clips na bago, yan, 5 yan. Okay, so chinek ko naman tong basag, yung labi lang pala. So buo naman yung clip. Para mamaya pagka ibabalik, i-align na lang natin sa butas, then pasok. Ngayon, since nakabukas na rin naman yung likod, gagawin ko, baka palitan ko na rin yung ilaw ng reverse light ko ng LED, pati itong license plate light. Ito, T5 to guys. Tingin ko kasya yung T10. Same goes dun sa reverse light. Huwag kayong gagamit guys ng ibang kulay. Yung mga makulay like green, blue, wag kasi mako-confuse yung mga nasa likod nyo. And dito sa license plate, kung puti, mas maganda. Kung ano yung mas visible sa plate nyo, wag yung mga blue, pula kasi that's against the law. Tsaka pangit din siya tingnan guys, diba? So safety nyo, safety ng nakapaligid sa atin dapat ang iniisip natin, okay? Okay guys, so pag-isahin ko na lang yung video,
magtanggal ng panel, rear door panel, tapos yung mga pag-alis ng mga socket ng bulb. So halimbawa, eto guys, eto yung license plate light natin. So pagka gusto nyo palitan or busted, halimbawa, ganito lang siya. Iti-twist nyo lang and then tatanggal nyo na. So eto T5 to. Yung size ng bulb niya, T5. Pag ibabalik nyo siya, i-align nyo lang yung sa butas, then lock in place. Ngayon, ito naman guys yung reverse light. Ang reverse light natin is T10. T15 to guys, sorry. T15, yung size ng bulb. Yan. T15. Then pag ibabalik nyo siya, same process, i-align nyo lang sa butas. Then, twist. Make sure na i-twist nyo ng maayos kasi pag hindi siya na-twist ng maayos, may tendency na magka-moisture yung inyong assembly. Okay? Basically, magtutubig. O, ganun lang din yung sa kabila. Etong socket na to is yung sensor para sa pag-open ng rear door. Then, ito yung socket or yung power supply para sa defogger. So, that's it. Hindi nyo naman na kailangan alisin yung door, yung door trim para magpalit ng tailgate. Ito, tailgate lifter ang tawag dyan, or door stay. And, ano pa ba? Wala na guys. I think, na-cover na natin lahat. Ako, papalitan ko guys ng LED yung reverse light ko. Yung license plate light ko, baka hindi muna kasi madalas nakabukas to and wala akong stock ng LED na medyo matibay-tibay sa blinking. Since yung reverse light, bihira lang naman yan. Hindi naman siya naka-on most of the time. So, papalitan ko siya ng puti na LED. Okay? Okay guys, so yan na yung aking reverse light. LED na siya. Okay guys, so tapos na akong palit ng reverse light switch. Wala naman na akong ibang balak pang palitan. Yung sa license plate siguro, saka ako napapalitan pagka nakakuha na ako ng LED na sinasabi ko nga sa inyong medyo matibay-tibay. So yung reverse light switch ko, T10 yung nilagay ko. Medyo maliit siya pero sobrang dami kasing LED nun. So, ang liwanag, nakita nyo naman sa video. And, pero ang size talaga niya is T15 guys. So, ito yung stock. Okay, T15 siya. Toshiba, yung stock natin, it's 15 watts. Bawat isa. So, ibabalik na natin yung door trim. Papakita ko sa inyo bago ko ibalik. So, ayan yung mga clips na nabasag. So, 5 pieces. Pinalitan na. Ngayon, ang diskarte dito guys is pag ibabalik nyo, para hindi kayo mahirapan, is i-align nyo lang muna sa mga butas yung clips. Start tayo dito sa pinaka-corner. Then, yung kabila. Okay, good. And then, kasi once na tumapat na guys yung mga clip sa corner, madali na lang i-shoot yung iba. Konting tulak na lang kasi pasok na pala. So, may dalawa pa dito. Apat pala. Apat.
trim natin is fit. Parang walang nangyari. Ha? Hindi na yan matatanggal. So, yung clips guys, baka maglagay ako sa Shopee store. 50 pesos isa lang naman yun. At kumbaga, matagal yung gagamitin yun. Not unless madalas kayo magbaklas ng door trim, di ba? Minsan nyo lang naman baklasin yan. So, I suggest, pag binaklas nyo yung door trim nyo, palitan nyo na yung gusto nyo palitan na ilaw. License plate, reverse light switch, or kumbaga, pupuksan lang siya pagka kailangan, like repairs. Diba? So, i-check lang natin. Yan. Siyempre, hila-hilahin nyo rin. Ayaw naman natin na pagka bumabiyahe kayo is nagraratel yan. O ayaw natin ng ganun. Okay guys, that's it for me today. I hope nagustuhan nyo yung DIY video natin. Kung nagustuhan nyo, hit nyo na yung subscribe button at bigyan nyo naman ng like tong video na to. Again, Mark nga pala ulit. Thank you so much for joining me today. Kung kailangan nyo po ng spare parts for maintenance accessories ng inyong sasakyan, please visit my Shopee store. Ilalagay ko po yung link sa description section below. Maraming salamat nga pala guys doon sa patuloy na sumusuporta, lalo doon sa mga fanbase natin na mga naka-Ion, naka-Rush, naka-Wigo, naka-Accent. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta at pagtangkilik sa mga produktong binibenta natin. Huwag kayong mag-alala kasi hindi na po mawawala yung mga videos na ina-upload ko. Ito po yung Toyota Rush. Unti-untiin po natin yung maintenance. Kagaya nga po nung nabanggit ko sa yung mga video ko noon, hindi lang po ako makapag-maintenance na video for now kasi sinusulit ko pa po yung free na promo na kuha ko po sa Toyota na up to 20,000 kilometers free labor and material. So pagtapos nun, isa-isa nyo na pong makikita yung mga maintenance video for Toyota Rush. Again, Mark ka pala ulit. Thank you so much guys. Sana magkita-kita tayo sa susunod na video.